Ayan, makikita nyo naman, merong mag-a-attempt na gumawa ng aking oatmeal chocolate cookie para sa kanyang school project. So, tignan natin kung anong kakalabasan kapag ginawa niya to. Carlion. So, prepare na muna namin yung mga ingredients and then, he will follow the instruction based sa ginawa kong video. One teaspoon vanilla. Okay. Half teaspoon Baking soda. baking soda. Okay. Salt. Okay. Oh, dami. Diba? No. Tapos, Halo na. halo. Okay, kaway ka muna sa mga kakusina. Ano sunod? Anong sabi? Subscribe. Oh, patingin. Oh, sabi subscribe daw. Oh, nakasubscribe ka na ba? Opo. Ayun. 2 cups rolled oats. Yan, yan yung 2 cups. Nilagay na dyan. Ayan. So far, 3, 6, 9, 12. Ano mo nalagay yung isa, oh. Yan. Preheat oven bake at 170 degrees. Oh, sige. Ako na mag-ano ng oven para hindi ka mapasok. Ayan. So, rest lang natin ito for 30 minutes and then mamaya, pasok ko na sa oven. Ako na magpapasok para hindi mapasok yung bata. Yan ang ating finished product. Ang galing, kuwang-kuwa niya at ang sarap ng pagkakagawa. Yay!